City Health Board meeting isinagawa naman para sa mas pinabuting serbisyong pangkalusugan. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Sinagawa kahapon ang Agosto 26 ang City Health Board meeting sa lungsod ng Dagupan upang pag-usapan ang mga hakbang para sa mas epektibo at inklusibong serbisyong pangkalusugan lalo na para sa mga mahirap. Tinalakay sa pulong ang pagpasa ng Memorandum of Understanding kaugnay ng Emergency Health Commodities, paglikha ng mga Executive Order para sa Pollution Control Officer, Women and Child Protection Unit at DOH Fixed Trans Liquidation Team. Inaprobahan din ang paggamit ng iClinic SYS bilang secondary electronic medical record system sa ilang health centers ng lungsod. Dumalo sa pagpupulong ang mga kinatuwa mula sa iba't ibang opisina ng lokal na pamahalaan at national agencies tulad ng DOH, DILG at CSWDO. Ayon sa mga opisyala, mahalaga ang pagtutulungan at bukas na komunikasyon upang masigurong no one is left behind. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tanak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.